Kung handler ka ng pesticide bilang parte ng iyong trabaho, may ilang bagay na kailangan mong malaman bilang karagdagan sa napag-usapan na natin. Ang iyong boss ay hindi pwedeng mga siwa o payagan ng mga trabahador na maghalo, magkarga o mag-apply o tumutulong sa pag-apply ng pesticide, maliban na lamang kung ang trabahador ay nasanay bilang handler. Tandaan na sa ilalim ng tuntunin ng WPS, ikaw ay tinuturing na handler kung ikaw ay naghahalo at nagkakarga, nag-a-apply, tumutulong sa pag-apply ng mga pesticide. Kung naglilinis, humahawak o nag-a-adjust ka ng parte ng equipment na pang-apply, pwede ka ring ituturing na handler. Ang mga handler ay dapat 18 taong gulang pataas. Dapat napanood mo na ang unang parte ng training na ito para sa kaligtasan ng trabahador o handler sa Hawaii. Kung hindi pa mangyaring panoorin ang video na iyon bago panoorin ang video na ito. Bilang handler, kadalasan ka magtatrabaho gamit ang purong pesticide na produkto, kaya mahalagang basahin at maintindihan na mabuti ang mga tamang paggamit sa label para sa tamang paghawak at paggamit ng produkto. Ang label ng pesticide ang pinakamahusay na mapagkukunan ng impormasyon sa mga tamang hakbang ng pag-apply sa pinakamahusay na resulta. Ang pag-apply na masyadong konti o sobra ng produktong pesticide sa pananim ay maaaring maapektuhan ang ani o pananim o maaaring makasira ng permanente sa pananim sa kapaligiran o sa mga trabahador. Kailangan bigyan ka ng iyong employer ng impormasyon para mas maintindihan mo ang mga produktong pesticide na iyong ginagamit at paano sila ginagamit at paano mo access ang impormasyon sa label na kailangan mo para mas maligtas at epektibong paggamit ng produkto. Ang mga label ay punong-puno ng impormasyon na mahalaga sa isang handler. Bilang karagdagan sa mga detalye tulad ng pangalan ng produkto, ang EPA registration number, tagagawa at mga aktibong sangkap, makakahanap ka rin ng impormasyon na kaugnay ang epekto nito sa kapaligiran, pag-imbak at pagtapon nito at potensyal na panganib sa kalusugan, kasama rin ang tagubilin, pangunang lunas kung sakaling nalason ka nito. Ang mga handler ay protektado din sa pagkaroon ng PPE o Personal Protective Equipment. Tutukuyin ng label ang kailangang PPE para sa paghalo, pagkarga at pag-apply ng produkto. Ang mga pangangailangang ito ay iba-iba depende sa produkto at aktibidad na gagawin, kaya importanteng malinaw ang pag-unawa sa mga kinakailangang PPE para maayos na maging ligtas. Gaya ng nabanggit sa unang programa, ng iyong employer ay responsable para sa pagbigay, pag-imbak at pagpapanatili ng PPE sa nasabi sa label. Kasama ang kinakailangang pagsasanay at pagsusuri kaugnay sa tamang paggamit nito. Tandaan, ang mga signal words na nakikita sa label ng pesticide ay isang mabilis at madaling paraan para maintindihan ang panganib ng isang partikular na produkto. Ang caution ay nagpapahiwatig ng pinakamababang toksikado pag nasinghot o naabsorba sa balat, maaari din itong maging dahilan sa pangangati ng mata. Minumungkahi ng warning ang katamtamang nakakalasong reaksyon pag nalantad dito na maaaring magdulot ng matinding pangangati ng mata o pinsala, pati na rin ang malalang pisikal na epekto. Pinapahiwatig ng danger ang mas mataas na panganib sa pinsala sa mata at potensyal na seryosong pisikal at pinsala at magkakasakit. Ang danger poison ang pinakanakakapinsala gaya ng ipinapakita ng bungo at crossbone na imahe na kasama ng signal word na ito. Kahit anong paglalantad sa produktong ito ay dapat tratuhin ng pinakamalala at nangangailangan ng madaling emergency medical care. Kapag nag-a-apply ng pesticide, ang mga aplikator at handler ay dapat obserbahan ang Application Exclusion Zone o mga AEC. Ang aplikator ay dapat gumagawa ng bilog na hugis o bula na nakapalibot sa kagamitan ng pag-apply habang gumagalaw ito sa lugar ng paggagamitan ng produkto, at dapat siguraduhin na ang mga tao tulad ng manggagawa, kapitbahay, pasalidad o mga dumadaang tao ay laging nasa labas ng bilog para sila ay hindi maapektuhan o malantad sa pesticide. Responsibilidad ng aplikator na siguraduhin kung sino man ang hindi nasanay o protektado ay hindi lalapit at nalalantad sa produktong na ina-apply. Dapat hintuin ng aplikator ang pag-apply ng pesticide kung ang mga trabahador o ibang tao ay nasa Application Exclusion Zone. Sa labas man o sa loob ng hanggaran ng agrikultural na establishmento ay dapat hindi pagpatuloy ang pag-apply ng hanggat ang mga trabahador o ibang mga tao ay nasa loob ng Application Exclusion Zone. Ang AEC ay pwedeng mag-iba mula sa 25 hanggang 100 talampakan depende sa tipo ng kagamitan ng pag-apply at ng produktong ina-apply. Ito ay para mabawasan ang direct contact sa lahat ng tao at hindi lang para sa handler. Ang ibang dapat isaalang-alang para sa handler ay maaaring gumawa ng pagsaayos sa kagamitang pag-apply tulad ng laki ng nozzle taas ng sprayer. Minsan may katuturan na ipaalam sa mga trabahador o mga tao sa lugar at hilingin na sila ay lumipat, o ang handler ay pwede ring i-apply ang produkto sa ibang lugar hanggang ang orihinal na lugar na a-applyan ay wala ng tao. Kung ang pesticide na ina-apply ay kailangang i-post ang na-a-applyang lugar, responsibilidad ng employer na siguraduhin ang mga tanda ng na-i-post sa mga kadalasang dinadaanang lugar.
Ang iba pang mga pamaraan para maiwasan ang pagkalantad sa produkto ay kasama ang laging may kamalayan sa kung nasaan ka at kung anong pang trabaho ang ginagawa sa kalapit na lugar. Minsan ang panahon o kakaibang mga kondisyon ay maaring ikalat ang pesticide sa mga lugar na di sinasadya. Maaring idrift ng hangin ang pesticide at ang ulan ay maging dahilan ng runoff, kung saan pwede kang malantad sa mga pesticide. Lagi iwasan ang mga lugar na pinag-a-applyan pati na rin ang ambon o mga dust cloud, na maaring magresulta sa pag-apply. Ang mga aplikator at handler ay dapat subaybayan ang hangin o ibang lagay ng panahon para maiwasan ang drift or runoff. Karamihan ng mga label ng pesticide ay mga paghihigpit kaugnay sa lakas ng hangin o ulan. Muli, ang pagbasa at pagsunod sa mga tagubili ng label ay ang batas. Alalahanin na ang runoff ng mga pesticide ay maaaring mahawaan ang mga anyong tubig o mga lugar na hindi sinasadyang applyan ng pesticide. Dapat mag-ingat ang mga handler sa pag-apply ng pesticide kung malapit sila sa mga anyong tubig o sensitibong mga ecosystem sa ibang lugar na may wildlife. Ang environmental hazards na seksyon na sa label ay magbibigay ng tiyak na impormasyon tungkol sa potensyal na panganib ng produkto sa kapaligiran. Bilang handler, kahit na hindi ka nag-a-apply ng pesticide, importanteng hawakan mo siya ng maigi para maiwasan ang aksidente o potensyal na pagkalantad. Muli, ang iyong employer ay magbibigay na supply para sa dekontaminasyon tulad ng malinis na tubig, sabon at isang gamitan o papel na tuwalya. Dapat handang magagamit ang mga ito kung sakaling may potensyal sa pagkalantad at para sa regular na dekontaminasyon. Sa lugar ng pinag-a-applyan, isang penta ng tubig sa isang portable na lalagyan ay dapat handang magagamit para sa bawat handler. Isang malinis na palitan ng damit tulad ng coverall ay dapat ibigay kung kinakailangan. Dahil ang heat stress ay isa pang dapat isaalang-alang kapag nagtatrabaho sa mainit na panahon o kung may dagdag na PPE. Ang pagkilala sa mga sinyales at ang tamang pagtugon ay kritikal din. Kung meron kang mga sintomas tulad ng pananakit ng ulo, pagduduwal, pagkahilo, panghihina, pagiging iritable pagkauhaw, matinding pagpapawis o mataas na temperatura sa katawan, maaari kang nakaramdam ka ng heat stress. Tandaan, para tugunan ang heat stress, magpahinga sa malamig na lugar na malayo sa lugar na ina-applyan, hubarin ang sobrang PPE at damit at uminom ng malamig na tubig at humanap ng kasama at umupo, hanggang sa gumaan ang pakiramdam mo. Paminsan-minsan, ikaw ay maaaring maghatid ng mga pesticide marahil sa isang imbakan papunta sa istasyon ng paghalo, pagkarga o sa iba pang lugar na sakahan at iba pa. Habang ginagawa mo ito, siguraduhin na nakatali sa sasakyan ang mga lalagyan ng pesticide at nakapatayo para hindi sila tutumba o tatamaan ng iba pang kagamitan. Maaari rin ilagay ang mga ito sa isa pang storage container para ligtas ang paglipat nito. Huwag na huwag ilalagay ang pesticide sa kompartimento ng pasahero sa sasakyan o kung saan may pagkain o hayop na dinadala. Mabuting kasanayan din na meron kayong kopya ng mga label at SDS para sa mga produktong nanililipat kung sakaling magka-aksidente at kumalat ang mga ito. Pag nakumpleto na ang pag-apply ng pesticide, lahat ng kagamitan ay dapat linisin at iambak, at ang lahat ng pesticide ay dapat mananatili sa kanilang orihinal na lalagyan, at ilagay ang isang nakandadong lugar na imbakan kung saan ang mga kwalipikado na sinasanay na handler o aplikator lang ang makakahawak nito. Ang mga pesticide ay di dapat iambak sa lugar na malapit sa pagkain sa hayop o PPE. Tandaan, ang pagkalantad sa pesticide ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan, minsan agad mo siyang mararamdaman, tawag dito ay matinding epekto. Ang naantalang epekto ay kung ikaw ay nalantad pero hindi mo naramdaman ang pinsala tapos ng isang ilang oras, pwede itong oras o araw. Ang epekto ng sensitizasyon ay kung saan ang pesticide ay kailangang maipon ng isang particular na level sa katawan bago mo maramdaman ang epekto nito. At minsan mararamdaman mo ang epekto pagkatapos mo malantad ng ilang buwan o taon. Ang tawag dito ay talamak na epekto at may matagalang epekto ito. Ano ang dapat gawin kung aksidenteng kumalat ang pesticide? Maaari itong mangyari. Minsan, maaari matumba ang lalagyan o ilang unsa ang kumalat habang hinahalo ito. Ano man ang dahilan, maaari itong mangyari. Ang pinakamahusay na tugon ay ang karagdagan. Kontrolin, maglaman at linisin. Bago mo hawakan ang anumang bagay, kung hindi mo pa suot ang iyong PPE, siguraduhin protektado kang maayos, kailangan nakasuot ng guantes, proteksyon sa mata o kahit isang respirator mask kung kinakailangan ng produkto. Una, ikontrol mo ang pagkalat. Itayo ang mga natumbang lalagyan. Ilagay ang may sirang lalagyan sa loob ng isang pang lalagyan. Gawin ang angkop ng hakbang para protektahan ang kapaligiran, iyong sarili at iba pang taong habang ginagawa ang pagkontrol sa pagpatuloy na pagkalat ng produkto. Tapos i-contain ang pagkalat gumamit ng spill kit, absorbent clay na produkto o kahit na lupa mismo para gumawa ng harang na nakapalibot sa kalat para maiwasan ang pagpatuloy ng pagkalat o pagdaloy pa nito.
Pagtuunang pansin ang mga kanal o mga anyong tubig at gawin ang inyong makakaya para maiwasan ang pinsala sa kapaligiran. Sa wakas, linisin ang ganap at lubusan ang natapon na pesticide. Sundin ang tagubilin ng label para sa tamang pagtapon. Pati na rin ang kahit anong batas, lokal o pang-estado tungkol sa pagtapon. Gawin ang lahat na maaari para ibalik ang lugar ng pinagkalatan sa dati niyang kondisyon. Ang lahat ng pag-iingat na ito ay mukhang karagdagang trabaho, pero kung sinanay mo ang sarili mo tungkol sa mga pesticide na gamit mo, alam mo kung saan ang impormasyon para ligtas mag-apply ang pesticide, at kung gamit mo ang iyong sentidong komon, magiging madali ang protektahan ang iyong sarili, iyong mga katrabaho at iyong pamilya. Bago tayo matapos, ang Hawaii Department of Agriculture or HDOA ay may ilang karagdagang mga bagay na dapat niyong isalang-alang bilang handler ng pesticide. Tandaan na ang mga produktong pesticide na ginagamit mo at ina-apply sa sakahan ay mas puro at mas may potensyal na makapinsala kaysa mga produktong mahahanap mo sa lokal na tindahan ng hardware o hardin. Ang mga produktong ito ay hindi dinisenyo para gamitin sa bahay at ito'y hindi ligtas at iligal kung gagamitin ng ganun. Mahalagang laging basahin ang mga label ng produkto para maintindihan ang kanilang ligtas at tamang paggamit. Ang guwantes ay mahahanap na may iba't ibang lapad at laki para sa tamang sukat at para kinakailangang proteksyon. Sumangguni sa label ng mga produktong pesticide para malaman kung anong klase ng guwantes ang nararapat para sa mga produktong hinahawakan at sa trabahong ginaganap. Tandaan, kapag hinuhubad ang PPE, mahalagang hugasan ang guwantes muna at patuloy na isuot ito habang hinuhubad ang iba pang mga PPE. Tapos hugasan muli ang guwantes bago siya tanggalin sa huli. Iimbak ang PPE sa isang malinis at tuyong lugar, malayo sa sobrang lamig o init o mga kemikal na pesticide. Kahit mababa ang level ng pagkalantad sa mga elemento ng produkto ay maaaring makapinsala at maging dahilan ng sakit. Gaya ng nabanggit sa unang parte ng pagsasanay para sa mga trabahador, ang mga lalagyan ng pesticide ay hindi ginagamit para sa ibang layunin maliban sa produkto na nakalagay sa loob nito. Kahit anong pagbabanlaw o paglilinis ay di maaaring ganap na maalis ang lahat ng tirang mga kemikal sa lagayan, maliban kung sabi sa label na pwedeng itong gamitin muli. Ang mga lagayan ng pesticide ay dapat itapon ng maayos ayon sa mga tagubilin ng label. Ang tamang pagpili ng pesticide ay kasama na maiging pagbasa at pag-intindi sa label ng produkto para masiguro ng lahat ng tagubilin ay nasusunod. Kasama dito ang pagsisiguro na ang produkto ay ginagamit ay nakalista ng partikular ang tipo ng pananim at peste na tinatarget. Ang mga pesticide ay ginagawa para gamitin sa particular na pesto o pananim. Ang paghindi pansin at paglabag sa mga tagubilin na ito ay iligal at maaaring maging mapanganib sa pananim, tao o kapaligiran. Ang mga aplikator ay dapat pamilyar sa pinakamataas na level na pag-apply para sa produktong pesticide at ito'y mahanap sa label. May pinakamataas na level na maaaring gamitin ng isang aplikasyon pati na rin ang pinakamataas na level at na pinapayagan para sa isang panahon o taon ng paglaki ng mga pananim. Halimbawa, ang isang batawan ng kakao ay maaaring wisikan ng paraquat sa label ng 2.7 na pinta kada ektarya pero hindi lalagpas sa 5 aplikasyon sa loob ng isang taon. May mga limitasyon din sa dami ng aktibong sangkap na pinapayagan para sa lahat ng produkto na meron ang aktibong sangkap na iyon sa isang buong taon o panahon. Sinisiguro nito na ang nalalabi ng pesticide sa pananim at nasa loob ng tolerensya ng tinatakda ng EPA, ibig sabihin nito ay pananim ay ligtas kainin pagkatapos ito ay umaabot sa hapagkainan. Kontakin ang HDOA para sa mga partikular na bagay na kaugnay na pinakamataas na mga level na pinahinuntulutan kung kayo ay may duda. At sa panghuli, siguruhin na may air gap o magsama ng tamang backflow device na kasya kung kayo ay nagpupuno ng sprayer o anumang application device para manatilihin natin na ligtas ang supply natin ng tubig. Bilang handler ng pesticide, ikay may responsibilidad sa inyong employer at mga katrabaho para ganapin ang pag-apply at ibang aktibidad sa isang wasto at maingat na paraan. Ang employer nyo ang magbibigay ng mga kagamitan at impormasyon na kailangan nyo para gawin ang mga gawain ito at gawin ito ng matagumpay. Salamat sa inyong atensyon sa mga karagdagang hakbang na ito at ang inyong pagpayag na gawin na kinakailangan para maging ligtas at epektibong handler sa ating pasilidad.